Hoping nga gabi SFCA! Maupay ba niyo gabi? Amen! Kanadaan mo lang nilala mo pero mapadayon lagi hapon kita nga dahan, Lord. Amen ba? Amen. Okay, so let me start book to with a question. May na ba mga instances sa imo life nga nagka-question ka ba kung ini nga butang or ini nga tao ginpapalet go ba talaga ni Lord ha imo? Or kung di man ginpapalet go, bangin gusto ni Lord panghawakan mo ito. Diba sometimes nakupuri ito ba ito nun? Kung talaga ba din gusto mo i-let go, ginpapalet go ba talaga ni Lord? Or ang gusto panghawakan mo, gusto ba talaga panghawakan ni Lord para hain mo? But tonight, bugto, iba-iba man kita mga thoughts about it, or iba-iba man kita mga pinagdadaanan or answer dito nga pakiana. Tonight, babatuton natin ito in something nga tanan kita. Sure ako, after hining aton service, igtikip naton, may mag-hold on kita. Hining teaching nga itututun ni Lord. Haaton. So kung may ka man gusto i-let go yan na, may ka man gusto pang hawakan yan na, kitaon naton kung ano an answer ni Lord. Ito din nga pakiana through our passage. And ako po, theme yan ang gabi is entitled, A Good Grip. In Luke chapter 7 verses 1 to 10. Okay, before kita magbasa ng ating passage book to, there's a verse, kung sumaling kayo have a good grip, karigsingan ba strong ito nga imong kakaptan? Or may mga strongholds ka ba yan na imong mga kinabuhi? To be honest ako, before ako na Christian, na ako talaga masisiring nga stronghold is an akong family. Kaya lang, broken na akong family, dito ko na-realize nga, ay, diri nga yan hiya matibay. Karigsingan, na-broken na akong family, na-broken gihapon na akong hope. Kasi dito kasi nakadepende. Sometimes sa natin hope, nakadepende din niya on something na kasabot natin, immovable or unshakable. Diba? Kaya lang sometimes kapag ito naruba, may nakasulod, may nakagwasa. Di na natin na-realize nga di rin nga sugat ka strong. And I believe baray kita itong magbilingan bisan hino or nga hindi niya atong kalibutan. Because according to this verse, let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. Hebrews 10:23. Nasa ning tinabuto, let us hold unswervingly. Let us hold tightly, firmly, let us hold fast to the hope we profess. Kaya makakayakan kita nga kay dati natin independent aton hope ini. Kaya kailangan pang hawakan natin ini nga kind of hope nga ginaya ka ng Hebrews, because for he who promised is faithful. Ang kasabot mo nga faithful, naging unfaithful nga yan. Pero grabe unclaim. Dito yung Hebrews 10:23 bugto, nga bisan pagkaano-ano man, hold tightly, hold firmly, hold fast. Kasi ang itataburan mo dito, for sure, diri at diri magbabato, diri masishaken, nga diri ka basta-basta nga babayaan. Yan abog to, ito nga, he who promised is faithful. Babatunon natin nga, faithful nga ba iniya? Or worthy ba nga igtapod natin or ihatag natin ang aton pagtapod? Haya, let's read book 1 aton passage. Luke 7 verses 1 to 10. When Jesus had finished saying all this to the people who were listening, he entered Capernaum. There a centurion servant, whom his master valued highly, was sick and about to die. The centurions heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him, "This man deserves to have you do this,
because he loves our nation and has built our synagogue. So Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word, and my servant will be healed. For I myself am a man under authority, with soldiers under me. I tell this one, go, and he goes, and that one, come, and he comes. I say to my servant, do this, and he does it. When Jesus heard this, he was amazed at him, and turning to the crowd following him, he said, I tell you, I have not found such great faith even in Israel. When the man who had been sent returned to the house and found the servant well. May the Lord bless the reading of His word. A beautiful story, mga bugto. Kung mapapansin niyo, third time ko na ini nga nag-preach about healing. To be honest, favorite ko talaga yung mga sakit-sakit, habaybon, mga marang healing-healing. Kaya baka di na ako nakaka-relate. But this is one of the beautiful passage bugto. Yung mababasa natin sa Bible. Kasi, kung makakonsider natin ang faith ato na discuss about the leper, it's something iba nga kind of faith nga na-recognize ni Lord. Iba gihapon nga klase nga kind of faith and may adaan bleeding woman. Pero usa ini nga kailangan maging attentive kita because this is one of those passages bugto. Sa Book of Luke, sa Book of Matthew, or sa Gospel books, nga yakan ni Lord. May nga tao, may ada. Great faith. I think one thing that captures God's heart is that we have great faith. Kung nakakapture nga ni ang kasing-kasing ni Lord, kung may dala kita small faith, just like a mustard seed, how much more and great faith. Yan ay di-discover ito natin. Do you want to have a great faith? A strong faith. Amen. Buti ba't wala? Gusto mo ba to? Amen. Okay, let's start. Nasa rin ating passage book to. When Jesus had finished saying all this to the people who were listening, he entered Capernaum. Now, yan ang pagtawa aton. May takita schedule ka ng discipleship training. Nga, it's really an opportunity for us to join. Kaya ako ini ang mabubulig ha atin. And here po ating passage, in verse 6, di dahil Lord nag-teach kung paano ba, kung gusto mo maging disciple, read Luke chapter 6. Kasi di ang mga character traits, ano ba ang gusto ni Lord na maging an usa nga disciple. So, chapter 6 and Book of Luke, di ni Lord can discuss or conclusion of Jesus' instructions to His disciples and how to be a disciple. And Luke chapter 8, ito yung living example of discipleship. Hindi natin makikita, or ang mga examples ito dito, ang mga stories, pwede makag-touch sa atong kasing-kasing kung paano ba kita mag-act as a disciple. Kung gintalan kita ni Lord yung mga teachings about siya dapat sa mga character trait sa mga disciple. Here, chapter 8, more on action ang ating makikita dito. Paano ba mag-show compassion na iba? Paano ba mag-love? Paano ba mag-care? Paano ba maging disciple na di na Christian, kundi a disciple of Christ? Something or someone na may mind and heart ni Lord. Ngayon, here, pag-enter ni Lord Capernaum, a centurion's servant whom his master valued highly was sick and about to die. Karagsingon, may dakita nili makikilala nga usa nga centurion. Ano ba yung centurion? From the word itself, centurions were Roman army officers or Roman officials who generally commanded 100 soldiers or 80 to 100 soldiers. So, di rin niya basta-basta nga Roman soldier
official iniya, commander, racing officer, mas ahead iniya, ang mga Roman soldiers nga may ada, hiya. Ang yun nga centurion, nasa rin ditiha, verse 2, may taya usang nga servant, nga ginvavalue niya highly. Karagsingon, ini nga servant was dear to him. Karagsingon nga dear ha imo, close ha imo, something na gitatagan mo value. Ini nga servant, ano sa nga centurion, gitatagan niya value. Dear ha iya, close ha iya. And this is something na makikita natin na contradicting ha mga Roman soldiers. Kasi known hira to be, or a typical Roman soldier, known to be a parang brutally heartless. Kasi pag Roman centurion ka nga ni, or Roman soldier, waray ka suga dito nga heart, kaimo mga servant, parisip mga kababalingan before, diri ko diragin tatagan attention. The same as true with servants. Ngan ini din ibugto, ang may kailangan in healing, diri ang centurion, kundi ang iya servant. Servant na love nga care niya deeply. Ano anay nabuhan iya servant? He was sick and about to die. Now, this is very reliable bugto. Pag sumiring di nga was sick and about to die. Karisingon, this servant was really suffering terribly. He was really in a bad situation because this is an assessment of a physician. Because Luke, di ba, is a doctor. Ni Dr. Luke mismo ang nagyakan or nag-emphasize nga ang sakit hini nga servant, di rila sugad kadali. In fact, he was about to die. Ngayon kung ikaw Roman centurion ka, soldier ka, pwede ka pa unta magka-showing compassion kung kapamilya mo. Or even kita, makakarelate kita. Mas magkakamay-ada kita compassion pag bulik kung kapamilya naton, kung close ito nga sang kaya aton. Pero pag servant mo, especially kung high imo position, may ada ka sugad naging kakaptan na imo, parang kasi pag centurion ka, karagsingan, you are highly valued, you are well respected, you are an important person, and you are an honorable man. So as a centurion, kung ikakada mo ang posisyon ha iya, mag-wonder kita, this is not just a typical Roman soldier. To be honest ako, dito pala, na-amazed ako. Kasi kung Roman soldier ka, ano pakialam mo ha imo servant? Pero didi, knowing na ang iya servant, di rin niya kaya madarang iya kalugarinon ti pakadto kan Lord, hiya ay nag-plead pakadto ka Jesus. Amazing, right? Didi makikita natin, magkakamay-ada kita glimpse of His character na di untypical kapagiging usa nga Roman centurion. So, the fact that the centurion cared so much for his servant bugto, dito natin makikita nga set apart hiya, unknown natin as a Roman or Roman soldier. Diba kasi ang Jews nga ni Romans, may dago dito dako nga gaphaira, may dago dito barrier. So iba hiya nga centurion. He loved and cared so much for his servant. Kumbaga, kung usa nga Roman centurion, at iya talaga dapat nga aura ha iya servant, ginihate ito niya, dili wala pakialam. Pero ini nga centurion, ang ginihate niya nga part is the agony and pain that his servant was suffering. Ang diri niya nakikita, diri ang iya servant, kundi ang naaabat ang iya servant. Diba? Ang gusto kong ma-ease ang imo pain, ma-alleviate ang imo pain, ang imo distress, ang imo suffering. Asya ini ang naaabat ang usa nga centurion. So such compassion bugto, amazing ini because
Ano sa nga compassion ha servant was unheard hitong nga time ni Jesus. Waray ko dito sugad na naghihimo nga may compassion ka kaiba or mismo ha usa nga servant. And this centurion, hiyan usa nga nakakaintindi, he understands and recognizes Jesus for who He is. Right? Again, let me correct that. God as our Father, He is a compassionate one. And this centurion bukto, nag-show hiya compassion at iya servant. Singon, this centurion, this gentleman, understands and recognizes Jesus for who He is. Okay, as we consider this textbook to, maupay pakianan natin nga, kung servant ka, kung ngayon naman kita position sa nga servant, what made this servant precious, important to his master? Di ba kung servant ako ay may sakit, anong ako nahimo para maging sugad hiya ako? Siguro ini nga servant, he was very obedient. Usa hiya nga tawo nga mapagkakatiwalaan. Singon, kung ano man may dahat centurion nga servant, may dahira good relationship. Kasi diri mo man ini mahihimo kung waray ka relationship ini nga tawo. So, naging precious ini nga servant, naging attentive ang centurion ha iya servant because there is a relationship between them. A good relationship. In verse 3, yan. According ha hamat or ha commentary, ang ginyakan na nga ito, mabagat, wari man kasi din-emphasize kung ano talagang sakitan niya servant. It's something of paralysis. Pero singo na pag paralyzed ka, pero singo dili mo madadara talagang imo kaluburan mo pagkantor, dili ka makakalakat, dili ka makakagios. Kaya, kung dili niya kaya, may gumios para haiya. But in verse 3, the centurion heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. Okay, atin na luwatan, pakiana. Nabatian ng centurion nga umabot Jesus. Pero didi, mapapansin natin that he sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. Bayan mag-contradict ini or kaya sa Matthew 5, parang summary kasi hiyahan Luke chapter 7. Kasi dito waragin emphasize na may the Lord din sent ng mga elders of the Jews. So here bugto, may the Lord din sent na mga elders of the Jews para mag-plead kan Jesus kung ano talaga ang ira case. So, the centurion sent elders of the Jews as his representatives. Kanina nasa rin kita, kanina nga servant, helpless siya, ang centurion ay nag-ask or ang centurion ay may gusto nga mahihiya. Pero instead ganiya mismo ang dumaog kan Jesus, may dahiyagin send the elders of the Jews. Niyan ba patuloy natin nga what is the reason kaya dihiya ang dumaog kan Lord? Is it an issue of entitlement? Kasi syempre high position good hiya, highly valued good ako. Babatuloy natin. Ayan. So they would really submit bukto. And noting bukto here that elders of the Jews ang iya mga sugo. They would really submit. Pag usa ka nga Jew, diri ka sugad-sugad basta ma-submit. Usa nga Roman army. Diba? Kasi singko nga ni, may dihira itugab, may dihira barrier. There is something between them. Nga, diri sugad ka close and relationship. So, they would really submit to a Roman army, pero they do exactly what the centurion asked them, and they do it quickly. Wala man nila din na nga, diri gad ako, ano ako masugot ta imo, but asking him to come and heal his servant, kumad to hira, nag-plead hira, kan Jesus. This tells us na
may something na yun na kakaiba hini nga centurion. Dili na compassionate, dili na caring, dili na loving, kundi this tells us that he had a good relationship with those he ruled. Sa rin pa nga ni, a man is a good leader when he is a good follower. May maupay bugto nga leadership style or leadership skills. Ini nga centurion nga dili niya i-question ng iya authority. Kung papakatuon mo hiya, dili nagmamatter ang gap ha iyo kasi nakikita ng mga Jewish elders nga tapuran hiya, nga maupay hiya nga tao. So dili lang hiya nag-build in good relationship pa iya servants, kundi maupay talaga ang iya pakikitungo ha mga tao nga surrounded ha iya. Di ba maupay ito mga character trait nga ma-develop pa aton, nga bisan man ngadto ha mga dili magusto ha aton, magbubuhat lagi habang kita hin maupay iya. Kasi nabasa ko, sumpanin ang nabasa, puri ko talaga niya kalimti, that the evil you do remains with you, but the good you do comes back to you. Again, the evil you do remains with you, dara-dara mo, pero ang maupay mo, hindi mo na balik sa iyo. So this is one of the character trait nga maa-amaze kita. Hindi nga centurion. In verse 4 to 5 bukto, when they came to Jesus, they pleaded earnestly with him. This man deserves to help you do this because he loves our nation and has built our synagogue. So, Jesus went with them. May nakita mo mapapansin bukto. Hindi nga approach, hindi nga mga Jewish elders kan Jesus. Here we see, or they begged him earnestly. Karagsingan, dumao pero kan Jesus nga, may dahira seryoso nga plea. May dahira seryoso nga case nga gusto, may nabo. Do you see how these Jewish elders approach Jesus? Karagsingan, because kilala nila that this centurion was a good man. Knowing ang gap between the Jews and the Romans, nasa rin nila, this man deserves to help you do this. Karagsingan din approach nila Jesus, knowing that, oy, di may the barrier between the Jews and the Gentiles, pero Lord, ini nga centurion kakaiba niya. Naghatag niya reason para pamatian niya because he loves our nation and even built our synagogue. Karagsingan, diri niya, Lord, ang nababatian nato na sa Roman centurion, diri niya, sugad nga Roman soldier nga makikilala natin, iba niya, Lord. May din niya paghigugma aton bansa. May din niya heart for the needy. May din niya, Lord, kakaiba nga character nga masiseparate and known na naton. Diba? May na ba ito nagsiring ha imo nga diri kakaiba iniya. Mga tao nga naninira imo pero may na-stand ha imo kaya may mas nakakakilala imo. Diba? And before mga character, naginiinakan pa utro-utro ang mga tao nga nakakakilala imo before, nadilipan mo hiraya na kasi nakita mo ang changes ha iya. Diba? May nagsugod na ba ito ha imo? Diba? Kaupay ito ang feeling nga may na nag-represent ha imo nga nag-change ka na. Because to be honest mo to, your commitment shapes your life. Diba? And atong commitment it doesn't matter kung mag-build kayo dita. It doesn't matter kung i-depende mo hiya ha something na makabuild or makaka-destroy ha imo. But either way, it will define you. Karisingon, himuan mo man ang tama or diri, it will shape your life. Makikita hiya kung magiging ano ka in the future. Your commitment shapes your life. Now, another nasa rin kita kanina, na pwede man ang centurion nala ang dumao kay Jesus. Hindi rin niya paralytic. Hindi rin niya ang paralyzed. Yaman nga ni ang nagyakan kano diriyaan ba daw? Is it an issue of entitlement? Is it an issue of pride? Okay, ako ang nag-plead. Siyempre kay centurion ako, kay diri galot ako tilaog. May natitira pa nga pride. So magdahito bugto. Now, ginaghatag ang mga Jewish elders in reasons para pamatian ni Lord.
Ini nga centurion. Pero, waray he Lord may gin-utter nga word dinhi. Verse 6, Jesus went with them. Sa tingin pa niyo, ang paghatag reasons sa mga elders kan Jesus, ang nakapag-decide ha iya. Nakaghimo hindi desisyon na iya nga, ay sige maupod daw ako. Kikitaon ko ba? Ini nga mga ginyaya kanina ng mga elders, umod ini. Diba? So maupod ako ha iya. Nakitaon natin ha? Verse 6, continuation. So Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. Again, kanina ba ang pagdaog ni Lord or ang pag-send ni Lord ang mga Jewish elders para mag-plead at irakos is an issue an entitlement? Is it pride? Or para aton does God work in our life because we deserve it? Ito nga may nag-plead ha iya. So, tungod natuod iniya nga maupay ka nga tao. So, karang singon, tungod maupay ka nga tao, kailangan i-answer ni Lord ani mo prayers. Kailangan maging maupay ni nga tao ha imo kasi maupay ka gihapon. Does God work in our life because we deserve it? Another question? Or is it an act of pure grace? Iga-answer ba kita ni Lord kasi deserving kita? Or iga-answer ni Lord because it is an act or an expression of His grace? Here po to verse 6, kaki-clear anya ka and pag-emphasize. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him. Adi naliwat ni mga pinansend, naliwat ng mga friends and centurion. Kanina nag-send yan mga Jewish elders. Yan na naman ang tikaharapit na yung Lord kay umupod na yung Jesus. May dayagin send nga mga friends. Oy, may danalawat hiyagin. Send nga may daradara nga words. Nasa niya, Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. Wow. Is it an issue of entitlement? I think it's not. We see that the Gentile centurion book to understand differently. Kanina, ang mga Jewish elders, pag-answer or pag-plead nila kan Jesus, Lord, deserve bing ini nga tao nga pamatian mo kay maupay hiya. But the Gentile centurion understood differently. Why? He shows humility in approaching Jesus. But to take note of this, Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. I do not deserve. Bugto is an expression of humility. Amazing! Lord, dili ako madao pahaimo. Dili tungod nga may pride ako, nga may position ako. It's because I do not deserve you to come under my roof. This is one of the amazing traits of the centurion. He was a humble man. I do not deserve to have you. It is an expression of humility. Bugto imagine, may position nga tao, may karapatan para mag-take pride, pero nagpaubos siya. And something na kailangan natin ignore because in our generation now, waring na tao nga nagpapaubos. May position man or waray. Kaya amazing bugto nga ma-realize natin or maintindihan natin na mas in-be-bless ni Lord and humble diri ang nagtitake pride. Or bisan man naghihimo kahing maupay, diri ang maupay ang binihimo ni kita ni Lord. It's the motive and condition of your heart. Diba? Ako, na ini-internalize ko niya, bagat, wow, tao ngayon may posisyon. Ito nga kung hino pa may karapatan, hiyapaan niya paubos. Imagine Jesus. He came to serve, not to be served.
Kung hinupaan may karapatan, hiya paan nagpaubos. And for me, kaya ano ako magti-take pride? And may ada ako. Kaya ano ako magti-take pride kung may daman ako na-achieve or not? Or ano na reason para mag-take pride kung maaram ako, mawaray-warayan ako, or waray ako posisyon? Ipapahambol kita ni Lord po. This is a beautiful picture na ginhimo ni Lord at pag-wash niya ang disciples' feet. Diba? Kasi ang mind ni Rais, hino ang mas magiging great, hino ang mas magiging sapit ni Lord na to ang kingdom of heaven. Ang left and right ni Lord, pero ni Lord ang concern ni Lord diri. Ito. Ang concern ni Lord, are you willing to serve other people? Ang concern ni Lord, bukto, ang kasing-kasing mo na mag-serve. Diba? Not to take pride or to be self-righteous, but for you to develop a humble heart. God is delighted for those people na may ada humility. And usa ini na nakita ni Lord as important. Kaya ano hiyabong to, naging act of humility. Imagine kung mababasa natin, ang mga Pharisees, ang mga teachers of the law, ang mga Jews, may dira something nga, and pagkita nila ang mga Gentiles, buti, hamubo. Kaya nga ni, di ba, question ang mga Pharisees si Lord, kung kaya niya nakikigtimpo ha ira, kaya niya nakikigkaot, kasi kapag makigtimpo ka ha mga Gentiles, there's a possibility na magiging defiled ka. So, na-distance siya hira, kasi nadirhira nga maging defiled. Pero here, iba. Many Jews consider themselves defiled if they entered a Gentile's home. Take note, na si Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. Diri na ini nga centurion concerned na niya servant, concerned gihapon niya ha mga cultural or personal inhibitions na pwede mahinabukan Jesus. Kasi pwede ni makag-cause him trouble. Risk kan Jesus nga ay nakikigtimpuan niya mga Gentiles. Kaya nasa ni Lord, don't trouble yourself. Don't trouble yourself. Kasi dili ako deserving to have you come under my roof. Dili ka deserving na sumulod, haakon balay. Diba, he understood bukto, something na dili naiintindihan ng iba. He recognizes Jesus' authority. He recognizes Jesus' power. He recognizes Jesus for who he did not know that Jesus was not concerned about such things. Dili ini ang concern ni Lord. Kaya umupod hiya, haira. That's in verse 7. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word and my servant will be healed. Answer bukto. The centurion says that he is not worthy to come to Jesus. To be honest, hino ba talaga unworthy para dumao kan Lord? Kung ba yung heart hindi nga centurion bukto? Kasi tutugduan kita kung usa nga character na gusto ni Lord ma-develop ha iya mga disciples. This is the kind of character na gusto ni Lord makita iya haapon. Someone nga bisan may mga na-achieve na dako or waray, maarang bumalik kung nga iya nagtita. Nabisan man dako, or ano man niya na, si Lord naghihapon ng source kung hino ang naging hiya. Yan. Wow. Do you see how beautiful bugto ang character hininga si Torio? Didi pala, kanina nag-instrument kita, gin-mention ni Lord ang pagkakamay-ada niya, in great faith. I think bisan diri na nato initapuson, makukonsider na nato ini kung ano yan natawag ni Lord yung great faith. Pero may mas matindi pa. Dida. Again po to, ang concern hininga si Torion, diri ha iya kalugaringon, diri ha iya servant, kundi concern niya ha iba. What if, imagine kung to as a centurion, at risk ito para ha iya.
Why? Pwede yung kalabanon. Kaya ano man nagdipin ang iupo rin ng mga Jewish people. Kaya ano ginsugad mo ini risky ang iya ginsulod. Risky ang iya pag-plead kan Jesus. Pero ano ba ang kaya mo i-risk bugto para kay Lord? Di ba yung risk niya tanan? Kasi concern hiya at iya survive. He thought of others first. Kapag ngayon di iisip nato ng iba, di rin na nagmamatter ha aton kung ano ang magiging kita. Diba? Ito nga, sometimes nakukurian kita pag himoy ng abutan kasi concern kita nga, bangin mabash kita, concern kita bangin di rin na kita magkamay o wari na kita maging sangkay, concern kita ba yung palayason kita na pag-anak, concern kita hantanan kaya di rin nato nini nabubuhat. Pero, if we are not preoccupied and ma-concerns natin na ating mga kalugaringon, nakakahimo kita in great things. Nakakag-stand kita para ha iba. Which is something nakakag-capture ang heart ni Lord. Ano, ang kaya mo i-risk buto para kay Lord. In verse 7, usang nga answer bukto, kung kay ano wariya dumaog kay Lord, it's because nasa rin niya, I did not even consider myself worthy to come to you. Diri ako, Lord, worthy na dumaog haimo. Para ha iba nga tao, may position ako, pero para ha imo, ka-authority nga na-recognize ko imo, I am nothing. I am not worthy. But this is something amazing. Self-righteousness is the hurdle that keep us from experiencing the grace of God. Because this centurion book to showed humility, man-learn natin that self-righteousness, usahiya nga barrier, usahiya nga hurdle that keep us from experiencing the grace of God. Sometimes kasi we are so preoccupied na, syempre, magtitake pride ka kay imo ito, kay ikaw ang nagpuri ito, kay ikaw ang nagtrabaho ito. Sometimes nagkakawarayan kitahin area or heart to understand the grace or to experience the grace of God. Di ba pag sometimes pagkadadatihan na natin, nangangalintan natin mamati ha iba. Kasubra natin, tanan, maaram na kita, ikaw na. Sometimes waray na kita, ear to hear, ang mga tao nga adi ha ubos. Pero you know what? Mas nalilearn natin ang beauty had life, diri ha mga mag-upay or luxurious things, but kung makikig-relate kita ha mga adi ha ubos. Because they know how to be contented. They know how to appreciate life. Nanhiraan may mga kinabuhi nga ginsisavor nila. Kaupod ang mga tao nga gin-trust ni Lord ira nga mas kailangan natin tagan in priority. Di ba, sobra dali nga kabisi natin, nangangalimtan natin ating family, sobra kabisi natin, nangangalimtan natin may mga reaction na din. Diba? Sobra kabisi natin, nangangalimtan mo na, bisan hindi mo huwag yung kalugaringon. Makaka-testify ako, bisan tonight. Even though pag pinagdalagan pagkati, nalimtan ko preaching ko, ay yun ang Wednesday. Pero praise God, salamat kay Lord, ano. Yan, yun, amazing book to. Self-righteousness is the hurdle that keep us from experience the grace of God. If you want to experience the grace of God, be humble. Leave room. Na ipaabat ni Lord haimo na He is willing to provide, that He loves you, that He cares for you, that you are valuable. Sometimes, ito lang ang mga butang bugto and makakag-lift up aton nga nangangalimtan natin kapag nawawala na aton attention. Yada, kan. Look, Ephesians 2:8-9. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God. Not so that no one can boast. Bugto, maumpay, or perfect example ang centurion. Why? Because may position niya. Pero he recognizes bugto na diri ang position ang makakapag diri ang position ang barrier niya para dumaog nga dakan. Lord, the same as true with us. Ephesians 2:8-9. It is by
Grace, pagpakuturo natin, it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves, it is the gift of God. Bugtuan naman ang may ada kang guti or butang, guti or dako. It is a gift of God. Kaya ano? Kailangan hiyaan. Kaya ano kailangan maging under kita grace? Kaya anong mag-grow kita nasa ni Lord in knowledge and truth. Dirila knowledge, kundi truth. Dirila knowledge, truth, kundi parehas. Dirila knowledge bugto, but also have grace. Because not by works, so that no one can boast. I think na-understand din yung bugtuhan si Torion, ano? Kauupay niya, because maaram niya, he recognizes that this is just a grace from God. Not by works, so that no one can boast. Again, it is the gift of God. Freely, na i-receive lang natin. Diri mo kailangan i-earn. Diri mo kailangan patunayan. A heart willing to receive. Kay ang gift, di ba, sa ring panganin ni Pastor, ging kakarawan ito. So, ini nga grace book to gift ni Lord haaton, karawaton naton. And verse 8, for I myself, na book to, may dala ko sa dili nga question ito, na nasa ring mandidian, nasa ring man ng friends dili, di ba, ang word han si Victoria, throughout niya friends. But say the word, and my servant will be healed. Nasa ring ang si Victoria, Lord, ay nag-bother ni mo kalugaringon nga, dumaok or kumadiha akong balay. A question book to, verse to ponder. So how will the servant be healed? Kung ako ang usang namamati, ako dito no usang friend, ako dito no usang Jewish elder, siguro mag-wonder ako, ano ba, centurion? Kaya naman din makadtuhi, Lord, paano man mahihili ni nga? Servant. Diba? How will the servant be healed? Kung di rin Lord makadto. But this centurion book to said, but say the word, and my servant will be healed. Kakaiba ang iya pag-understand hinitindi. Di rin na kailangan ni Lord dumaog, just say a word, and this is a statement of faith. Just say a word is a statement, is an expression of faith. Butong iba ang naiintindihan ng centurion, hanang iintindihan ng mga tao nga nakapalibot ta ira. Iba ang naiintindihan ng centurion, han mga times nga, mga moments or mga circumstances nga naiintindihan natin. Ka-amazing ito bugto, and confidence that just say the word, na mauupay na an akot servant. Hino kaya ang makakaisip ito dito nga moment? Nga mismo ang Jewish elders, pag-upod ni Lord, nag-upod na liwatira. Diba? Ini nga mga friends, kung maaraw nila, just say a word. Ini yung taginyakan na lang ni Lord, na-recognize na dayon ni Lord, nga siya ini ang gusto himuon, han, servant. But the centurion book to reveals great confidence in Christ, when instead, he says, say the word, and my servant will be healed. Iba bugto. At iyan, naiintindihan niya, nare-recognize kay Jesus. Sugad pa nga confidence bugto, ay may ada ka, kapag nadaog ka, pakada kay Lord. He understood something about Christ, which none else understood. Naintindihan niya ang something na di rin naiintindihan ng iba. And it is a blessing for us today. Our generation bugto. Kasi ang mga butang na di rin naiintindihan ng iba, ipapaintindi ni Lord Haimo yan. What an amazing God we have bugto. In verse 8, for I myself am a man under authority with soldiers under me. I tell this one, go, and he goes, and that one, come, and he comes. I say to my servant, do this, and he does it. Wow, amazing bugto. Nasa rin Lord, say the word. Nasa rin ang centurion, say the word, and my servant will be healed. Kaya ano ini ni
niya nayakan kasi hiya mismo usa nga tawo nga under authority. Naintindihan niya ang authority nga may ada ni Jesus. It is worth noting bukto that to exercise authority, kailangan ngayon maging under authority. Walang iba. Nagiging maupay ka nga leader kasi maupay ka nga follower. And here bukto, the centurion, a man in authority, is placing himself under the authority of Jesus. Instead, a typical na Roman soldier nga iyaan ang authority niya ang ipi-place kan Jesus. This centurion iba, i-place niya iyang kalugaringon under the authority of Jesus. Wow! Kung ikaw may authority ka, mapapa-under ka ba ang authority? Asya yung bugto, ang kind of faith na may ada ini nga. Centurion, Jesus is amazed. When Jesus heard this, he was amazed at him. And turning to the crowd following him, he said, I tell you, I have not found such great faith even in Israel. Why bugto na naging great faith iniya? Kaya nung na-amaze si Lord bugto, because someone with authority, mapa-underhan iya authority. Hindi makikita niya katawo nga tikang hamaytigan na culture. Tawo nga gentle. Kaya nang sabi ni Lord, I tell you, I have not found such great faith even in Israel. Kasi imagine po the religious leaders, di rin na makikonnect ng Jesus because of the authority nga may adayra. Di rin ako magumatiin mo, Jesus, kay nag-aram ako. Lo, asya hindi na ako dito tutruan, you are not the Messiah, kasi ang Messiah na ako gini-expect iba. Bunto, this come from a gentle man. At pagpa-under niya ang authority ni Jesus, as a gentle bunto, wala ka background about Jesus. Kung gentle ka, iba ang imong tutuuran, diri ang God mismo. You are practicing paganism, pero here, maarap niya ang authority ni Jesus. Kaya, Jesus is amazed at the man's faith that he doesn't need to see the signs. This gentle really does understand a lot, believes it, and acts on it. Nakita ni Lord nga damo ani babaruan hini nga gentle. Nakita niya nga naiintindihan niya nga diri na tugtog di ba ginpapakita niya, gina-act niya kung ano ang iya gitutuuran niya kung ano ang iya naiintindihan. Dili ka kaya ito butong amazed. It's amazing bukto. Kung ikaw itong mayayak na ni Lord, I tell you, I have not found such great faith even in Israel. Wow! A compliment, di kang bukto kay Lord. Ka-amazing, di ba? Jesus is amazed bukto. Take note. Jesus is amazed when great faith is exercised. Trigsingan ko na amazed or nag-work nga ni Lord kapag small pala ang atong ipapakita nga faith, how much more kung great faith ang atong gini-exercise. Dida bukto nagiging naa-amazed ni Lord ha-aton. Has your faith ever shocked Jesus? At tumaog ko ba ka, Lord? Sinaka-amazed ba kaya ni Lord? Wow, ang faith ni Erica ka-amazing man ini. Uri ako yung nakabiling ibang faith kabukos ng SFCA. Diba? Ang faith ni Jessa, ang faith ni Clark, ang faith ni Jeff. Grabe, iba man hindi nga klase ang faith. Hindi nga mga tao nga dadao pa ako. Has your faith ever shocked Jesus? You know what, bukto? Di rin na ini nga part na na-shock ni Jesus, na-amaze siya. Kung di rin ni Lord na-amaze ang great faith na may ada ka, ano pa kaya? Ibig sabihin, ang opposite. Ito dito. Because in Luke 4, na-amaze gihapon ni Lord. Pero diri ang great faith. He marvels at the complete lack of faith. Kasi ko na-amaze si Lord na hindi nga mga tao kag ini-expect ko. Wala yung manililugod faith. Inilugod nga tao nga diri ko gini-expect. May dalugod great faith. Bukto, it's hard to shock Jesus. It's hard to amaze Jesus, but when you do,
it will either be your great faith or the lack of it. Diba? Kaupay na lang ma-amaze ni Lord because may ada ka, great faith. Do you want great faith? Yes. Question kanina kay Mahinay, do you want great faith? Yes. Wow! Usap pa, do you want great faith? Yes. Amen! Unta na amaze si Lord. Ito kayo paguli. At balita, faith that captures God's attention bugto. Makikita natin kung ano ang ginhimo hininga si Centurion. First, he believed in his own lack of merit. Karagsingon, this Centurion was humble. Hina-relate natin na atong kalugaringon na am I humble enough? Nakaka-exert or nakikita ba ni Lord ang humility bugto? Kaimo kasing-kasing. Yes, he was a good man. Paano yan naging humble? Because this Centurion bugto, yes, he was a good man. Yes, may dahiya love mga Jews, may dahiya pa mismo ang nag-build bugto, ira synagogue. May dahiya compassionate hiya iba. Pero hiya, as a man na may posisyon, a good man, still ginhumble nagyap niya, iya kalugaringot, pakada, God, Lord. Kaya, there's no question that this man was really a humble man. True faith is demonstrated in a humble approach to God. Dida nagsa-start bugto, humility. Kasi, believe it or not, ang pinakamakuri ni Moon, pagdaog ka Lord, anig paubos ang imong kalugarin. Kaya usama mali-learn natin, hindi nga Centurion, kung paano kita magkakamayada in great faith. Faith that will capture God's attention. Kailangan maging humble, diba? Humility. Next, the Centurion is a man with authority. Para ako, usa iniha, pinakadako bugto, nga nag-shine ang mga other stories of faith. Kasi, didi ang Centurion, he was a man of authority. He was a man of authority, but also under authority. Diba? Under hiya kan Caesar, tas may under ng mga soldiers ka iya. He was a man of authority, but also under authority, and he submits to the authority of Christ. Kaya as a person bugto nga under han authority, as a person nga may authority gihapon, maarang hiya nga kapag yak na niniya, susundunan iya soldier, susundunan iya servant, susundunin nga tao, sugad ang may ada hiya, sugad ang iya pagviewhan, pagiging usa nga tao nga may ada authority. Kaya singon, knowing that nga ang tao nasunod ha iya because of his authority, mas dako pa ini ang kaya himuon dito. He submits to the authority of Christ. Kaya napaka-importante nga ma-recognize natin bugto ang authority ni Jesus. Kasi sometimes we disvalue authority. Imagine, ang bata ka, imo mama, imo papa, kapag nga naging papauli ka na, dili ka man ito basa-basa na uli. Diba? Kapag ato ka nagawa sa iyo, nagtitenex ka lang, nagdinastiko ka lang, mga uyak na yung ginimos papakaturugon ka na, diba nakakapira pa nga sangpit, ani mo nanay, ani mo tatay, pero dili ka na uli. Unless kung may danahira pa nga, gihay, chinilas, kahoy, or ano pa nga nga paglamba. Dito na nga ito nare-recognize ang ira authority ay kaya na niya manakit. Ay maungod nga yan ang nanay at tatay. Ako bugto, na maaram ako kung gaan ito ka-wait ang authority na kag-anak. Kay mama, bisan yan na, pag din nga niya ako mauli, very good permi dapat mawaraan susi. Kaya hiya talagang klasihan mama nga iglalak ka talaga niya, bisan ano ka pa, kung bisan ano ka, may trabaho ka man na diri, bata ka pa or not, kapag ka naglahos 9 or 8 to 9, sisirahan ko ikaw. So ganito kayo, many times ako ito, naka-experience nga, ito lang ko gawasan namang balay. Bisa ni mama, adalay niya ha? Sulod. Kasi gusto niya nga nagmamaan ako. To be honest, nagmaan talaga. Maumod nga yan talaga ni mama.
Di ba dili natin danay na appreciate ito authority ito sa nga tao. Di mo teacher, pag sabi nga, ay di rin pwede mag-cheat. Pero tungkol na kukurian ka, high school ka, elementary ka, di ba nag-cheat ka ba na bihapon? Ani mo teacher, kapag may ginyakan nga usang nga rule, pwede ka nang lumabas. Pero baka lumabas. Di ba sometimes, di rin man sugad dito kadakuan authority na nare-recognize nato na ira. Di rin nato dali na susunod. Bisan nga niya, pag separate lahat, nabubulong man, di rin nabubulong, makukuri man ito aton. Diba, mga basura, wala na ito pinagbuuan. Diba, di rin kita dali na sunodin authority. Kasi di rin nato niya nakikita nga sugad kadako. Di rin nato niya nabavalue nga sugad nito kabukat. I-hear mo to, because we are under God's authority. Di rin na kita under had authority natin kang anak, authority had government, authority had bisan nino nga tao, we are under God's authority. Napaka-importante na ma-recognize natin kung gaano padako ito nga authority because that authority can change your life. That authority bukto, pwede makag-cause something na imo kinabuhi nga magbabago ka. Dili lang for a short period of time, but for a lifetime. Ini nga sintorian bugto nakita niya na kung gaano madako ang authority nga may adaya, waray mas dadako ang authority ni Jesus. Di ba para aton nga ako to be honest, nagtikang ako bugto ka usa nga cell group. Diri ako talaga product and chosen ones. Para ako, nga na-experience ko, nga mawarayan o sa cell group leader. Dili ka mawarayan. I mean, an ate ni Jock, mato na kasi ibang bansa. I-ate na isa. So, yun ako first cell group leader, and I've experienced nga mawarayan cell group. Kaya, moment naging karawat ako ni Ate Celine, para ako, I really valued that opportunity. Kasi, I know how it felt nga waray may nagme-mentor mo. Because you are willing to learn. Kaya lang waray may nagme-mentor mo, it's so hard to grow. It's so hard to be in a group of people, tas feeling mo, usa ka lang. Diba? Kaya that opportunity nga ginhatag ako ni ka, maapit ka sa group ha, chosen ones. Oh, wow! Wala ka, amazing man ito. Di rin ko mayayakan na naging makumpay talaga ako, waray ako nagpinasaway, pero tikang hadto, tikang yan na, waray nagpagawan ako, nga I will really do my best for this opportunity na ginhatag ako. And I really thank my Sangre Peter and pastor na dili rin na gugulan pag-mentor ha amon, bisan pasawayo kami danay or may mga lapses man kami, pero hiraan una ng mga tao nga tumuod ha amon. And I hope you feel that also. Ngayon nga family, you are not alone. Sa tining nga family, we are all under God's authority. Under kita handang ni Lord, and care ni Lord, and provision ni Lord, tanan bugto. Mindful ni Lord. Kaya do not waste that opportunity to know God more. Do not miss the opportunity to join discipleship training, to join Kai Alpha training, to join any trainings or seminars na magbubulig imo para mag-grow pa nga kan Lord. It is a good investment. Investment. Diri nga makakawat ka or mawawara hindi nga bugos na kalibutan, but daladon mo eternal. Amen. That is what Jesus calls bugto great faith. Damo na ang mga tao nga nakakag-exert o nakikita ni Lord nga may faith, pero iba ang tao nga nakakag-recognize ang authority niya. Na gusto mo man or diri, and truth will remain truth. Ang consequences ito truth, mag-iiba. Kaya di ba nasa ni Lord, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Praising on He Lord, di rin nagbabago. Kung may nagbago man hanubangin, kita, ito. He was confident, the centurion bukto was confident in Christ. Kapag nga na-acknowledge natin ang authority ni Lord na ating kinabuhi, kita nagkakamayada in confidence. Kaya sometimes kapag nawawarayan nga ni and value and authority ni Lord na aton, ang mga circumstances sa mga tao, dita nawawara ang aton confidence. Dita kitanan, hallelujah. He believed in the authority of Jesus, kaya nakadevelop niya hinkon
confidence. Maybe that confidence bukto ang nawawarahain mo, but know that God mas dako hiya. We must recognize and submit to God's authority. Third and lastly bukto, the centurion knew that the words of Jesus were sufficient to accomplish the healing. And word ni Lord, wari naman ibang, Lord, sugalini ang himua para mahilin akong servant. No, he knew that the words of Jesus were sufficient. Enough na ang words. Kasi sometimes, ada na ang word ni Lord, but gusto nato ng mga signs. Ada na ang word ni Lord, pero gusto nato ng iba mga push, ng mamamafeel ato nga, yes, this is alive, this is really true. But this centurion bukto knew that, Lord, your word is enough. Your words were sufficient para mahil an akol servant. He believed in the ability of Jesus to heal from a distance. Hino ito dida nga moment ang matuod nga makakahil ni Lord ha distance. Di kang ito nga someone na naiintindihan ang authority na may ada ni Lord. Someone who understood, someone who recognizes Jesus for who He is. Dokto, great faith and great promises lead to great results. Again, great faith and great promises lead to great results. Balikon natin kanina ha, Hebrews bukto 10:13, di ba? He who promised, let us hold firmly, tightly, hold fast to the faith that we profess, to the hope that we profess, because He who promised is faithful. Great faith bukto, and faith, and aton hope, nakadepende hiyakan word ni Lord, nakadepende hiyakan Lord. Terengsingan kun, if we don't recognize the word of the Lord, if we don't recognize the authority of Jesus, His word, His promises, dili kita makaka-exert in faith. Kasi waray, hangin lahiya. May faith ako. Pero kung waray niya bukto, bala, di kang word ni Lord. Ito nga imo faith nga imo gipo-profess, mawawala na ito hiya. Tigda. Pero iba ang naging kakaptan. Ganito ang naging kakaptan mo, di rebis mo magbabago. Ito nga imo naging kakaptan, sure ito. Ito nga imo gin-rely on something that is unshakable. Something that is immovable. Something na bisan hino diri makakakawan. Kayo. Even the enemy itself. Again, He who promised is faithful, and nag-promise nga mahihil ang servant ni nga centurion is also the God who promises us. Nag-fulfill niya ang plano niya ha ito. Always remind yourself that He who promised is faithful. Result! May result ba? Ini nga gin-show nga great faith hini nga centurion? Yes, verse 10 bukto, then the man who had been sent returned to the house and found the servant well. Na-heal ba ang servant? Yes. May result, because great faith in great promises leads to great results. Kano great result? Healing ha distance. Look, as a physician, diri ito niya kaya, imuon, okay, healed ka na. Waray, kaya na nasa niya great faith, na-recognize ni Luke that usan niya nga great result. Kasi it is only God can do that. But it is only God nga makakahimo ito. But it is an encouragement for us. This is not about primarily healing, but this is a reminder for us that our God is a living God. Karagsingan kun may authority ni Lord. Hadto nga mga panahon, ang authority ni Lord, waray bumaba ka panahon nato niya na. And God wants to awaken our hope. Namastagan natin importansya bukto, ang ginayakan iya word. Because here bukto, the servant, pag-uli nira, pagkita nira ang servant, naada na point han death, okay na niya.
Dili ka kaya ito masasyak. Ayungin ka naman. O kaya nga bagat nakupurian ka man. Diba? If you want results, bukto, you first have to know the promises. If you want results, kailangan basahon natin ang word ni Lord. If you want result, we need to understand God's word because in Hebrews 11:1, faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. And faith, bukto, confidence natin kung ano ang aton hope, tikang kan, Lord, yan ini nga hope na may ata kita kan, Lord, knowing that God is a living God and hope na may ata kita is a living hope. Assurance ito ang mga butang na may nanabo na diri pa natin nakikita. Hindi ano importante bukto ang word ni Lord. In Romans 10:17, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. Nasa rin kitibugto, faith comes from hearing and hearing the word of God. Kasi nasa rin nga Hebrews 11:1, faith is the confidence in what we hope for. Paano ka magkakamay-ada ito bugto? Nga confidence. It is through the word of the Lord. To exercise great faith bugto, kailangan mag-take time kita to study the Word of God. Kaya our Sangam leader encourages us to read our Bible, to do journaling. Kaya ano may nakita mga discipleship training, kaya ano may mga seminars or trainings sa gikakandak, because this is to anchor our hope kay Lord. Diba? Amazing. And kaya ano importante ang faith. Kung kaya kailangan assurance and aton hope para magkamayada kita confidence. Ngayon, itong mga confidence, magtitigang ang word ni Lord. At ibugto ang pinakamaupay. Without faith, it is impossible to please God. Because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. Again, without faith, it is impossible to please God. What is our priority? It is to be heard ni Lord. It is to capture God's attention. Dili na yan sa stop have faith sa pag-profess, but imposible nga ma-please si Lord. Kunwaray kita pagtapot gada haiya. Without faith buto, it is impossible to please God. Ka-importante nga yan buto ang word ni Lord. This centurion believed Christ's words before he saw the words. Ang pagyaman ba ang centurion bukto nga, Lord, just say a word, mahihila na akong servant. Nakita ba anay niya? Waray sumali ko, okay, hila niya, tapos marang ako words may. Diba waray? He believed Christ's words before he saw the works. The same as true with us bukto, kung kaya ano may ada ka faith. It is your assurance nga tapod anay. Diri tayo i-fail ni Lord. Believe bago mo makita ang works. Diri to see is to believe. Tapod anay. Kasi masayon na tumapod ko nakikita natin. Pero ang faith nga tika ka Lord, natapod bisan diri mo nakikita. Amazing. Bukto great faith captures God's attention. Great faith moved God's heart. And it is the kind of faith that God wants to see from me and you. In conclusion, bukto Jesus demonstrated His authority over disease. His authority over nature. Over disease. Bisan ano nga may sakit, o sa bisan ano nga sakit, imposible man para aton or diri, waray makuray kan Lord. Over nature. Even the storm obey our Lord. Even the storm recognizes the authority of Jesus. Karag singon powerful hiya bukto bisan ang aton nature. Authority over demons. Diba dapat tumaog kan Lord nga the demon boses pero waray ito makuri kan Lord, His
authority over sin and authority over death. At siya nito may ada nga authority nga may aaniya ato niya na buto. Authority over sin and authority over death. God is giving us an eternal life through Him. I think the most wonderful thing na i-expand natin life, diri din hibugto. It is in the presence of our Lord Jesus Christ. Let's all stand up.